Hello po sa ating lahat. Shout out po sa bagong Centro ng Regional District 11, ang Centro, Siak, Naimbag, Balungao Pangasinan. Nag-text po sa akin si Brother Jennifer isang founder, na yawan po kayo ng isang aming pinakatilis niyo po. At salamat, Herman, John, dahil pinagkatiwalaan mo makagawa ng kanta ninyo at happy anniversary. Amen.